Ang tagal ko nang naku-curious dito sa sinigang sa pakwan at ngayon meron na rin dito sa atin. Sabayan mo pa ng deep fried maha blanca with ice cream. Susubukan natin yan today and other tasty dishes dito sa isang restaurant na ilang beses na naming binalikan para ipakita sa inyo yung mga dish na sinaserve nila. At dahil talagang nag-e-enjoy kami dito, eto at nagbabalik kami ng buong family. This place is called Echo Resto Bar, located sa May the Infinity sa Angeles City, yung malapit sa Landers or Marquee Mall. Napakaluwag ng dining area nila and then meron din ditong mga live performances. At eto, isa-isa na nga nilang sinaserve yung mga order natin. Pero ang uunahin natin syempre ay itong sinigang na hipon sa pakwan. You get the usual asim naman from the regular sinigang, but with a hit of mild fruity sweetness from the pakwan. And surprisingly, it works. Eto first time din nating o-orderin yung kani salad na merong apples and cucumbers. And I really love it. Ang sarap, para kang kumakain ng dessert and salad in one. It is super refreshing. At dahil tag-ulan, meron na rin silang mga meals na sinaserve na may kasamang soup. At nagustuhan ko itong mushroom soup nila. Make sure that you consume while it's hot para ma-enjoy nyo talaga. We're having this with their half-fried chicken na very garlicky. Napaka-crispy nito guys. Tapos dinip ko talaga siya dun sa mushroom soup. Perfect match. Para naman sa mga pamangkin kong sobrang hilig sa creamy pasta, nag-order ako nitong chicken alfredo. At nako, kakaserve pa lang, gusto na nila agad lantakan. This is super creamy and tasty, tapos very generous sa sauce and may pagka-smoky. At ayan nga, alam pa talaga nitong isa kung paano i-dip yung toasted bread doon sa remaining sauce. After that, meron naman tayong seafood platter. Meron itong squid, shrimp, and mussels. At bilang mahilig sa seafood itong dalawa, inunahan pa si tita, muntik pa akong hindi matirhan. Yung mussels and shrimp parehong may bechamel and grated cheese on top. It's very rich pero hindi umay at hindi overcooked yung pagkakaluto ng seafood. And then meron din kasamang mango salsa on the side. Tapos etong squid, meron niyang palaman na ensalada with salted egg. Yung platter is served with plain rice pero nag-add kami ng 100 para maging fried rice. Masarap kasi silang mag-fried rice dito guys. Solid yan. Eto naman yung dynamite shrimp. Na-order na natin ito from the last time at nagustuhan ko talaga yan. Kaya in-order ko ulit today. Hindi siya masyadong spicy so na-enjoy din nitong mga bata. Eto naman yung sizzling tofu nila. Parang sweet soy yung sauce nito. Sakto lang naman for me. Siguro dahil nakain ko malamig na. So pag in-order nyo to, wag nyo akong gayahin. Kainin nyo habang mainit. Eto naman yung barbecue pork ribs. Masarap yung mashed potato and very tender yung pork ribs. Medyo forward yung sweetness ng barbecue sauce niya. So kung mahilig ka talaga sa sweet style barbecue, para sa'yo to. We also ordered their super loaded na nachos. Meron niyang cheese sauce, vegetables, grated cheese, pork, and spam. Perfect na pika-pika, lalo na pag may kasamang kids. At nung first time kong kumain dito, sobrang nagustuhan ko yung grilled pampano nila. And this time, in-order ko naman yung fried. And just like before, talagang nagko-complement yung pampano doon sa mango salsa nila. For dessert naman, eto, at first time ko makakatikim ng deep fried maha blanca. I'm loving the textures, tapos meron pang ice cream on top. And by the way, ongoing pa rin ang kanilang piso dessert, kung saan pag nag-order kayo ng group meals, makakapag-add kayo nitong dessert for only 1 peso. Talagang good option for us itong Echo Resto Bar, lalo na if you're eating with a group. And also, ngayong August, magkakaroon sila ng super fun event na tinatawag na Laugh Trip Pampanga Round 2. See you there!